natin ang ating clutch housing ng Krypton. Ayan po siya guys. Ayan. Tanggalin natin para mas makita niyo siya. Ayan. Ayan. Clutch housing po ng Krypton guys. Ayan siya. Ito yung pinakang ano niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Clutch housing ng Krypton. Ito po. Ayan. Pinagat po lang natin siya para mas makita niyo po siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. May tatak naman po siya. Maganda rin po yung quality nito guys. Ayan. Visit nyo lang po ang aming website, jmarshub.com for more information guys. Ayan. Ayan guys, welcome back again. Ayan, syempre sama niyo po ako mag-add to cart sa ating website ng jmarshub.com. Ayan, syempre mag-share screen po muna ulit tayo. Ayan. Wait lang po natin yan. Ayan, dito na po tayo sa ating Google kasi na-ready ko na po talaga siya. Ayan. Search lang po natin ang jmarshub.com. Wait lang natin siya guys. Wait lang po natin siya. Ayan. Ayan, shop by department po ulit tayo ngayon. Para sa ating motorcycle parts ng clutch housing. Ayan, clutch housing po tayo ngayon ng City 100. Ayan, kagyan po natin siya guys. Ayan. Ayan. Kagyan lang po natin siya guys. Ayan. Ayan po siya. Nasuzoom naman po siya guys. Ayan. Ayan, nasusunod po siya guys. Ayan. Ayan, nandito na po ang ating details niya about sa ating clutch housing ng City 100. Ayan. Yung price niya, nandito na din po. Tapos, click lang po natin itong add to cart. Ayan. Pwede rin naman po sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin kasi secured po ang ating customer or buyer guys. Ayan. At pwede rin naman po sa ating ditong debit or credit card guys. Ayan. Free shipping po tayo sa ating clutch housing guys. Ayan. And jmarshub.com guys para mas makita niyo po talaga siya. Ayan. For more information, visit our website jmarshub.com and don't forget to subscribe our YouTube channel.